Lahat sa kanya'y napapalinga. Oh, bago ba tumaunahan, aking nalalapitan, Miss, ano nga bang pangalan? Oh! Ikaw na, pwede bang magpakilala? Larawan mong magara, hindi na mamura sa isip ko na pwede bang magpakilala? Gandang aking nakita sa diyang nakakahalina. Eto na, muli ko siyang nakita. Paano na, kailangan magpabida. Biglang nagkamanggaan, siya'y aking nahawakan. Kay gandang talaga, lalo sa malapitan. Pasimple lang kakausapin, nang bigla lang dumating kanyang tatay para siya ay sunduin. Lahat ng nais kong sabihin, biglang nabitin. Next time hindi na palalampasin. Oh! Ikaw na, pwede bang magpakilala? Larawan mo